Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pantat. Taong 1956, Sibulan, Pulilio. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira ang pamilya ni Pantat sa Pulilio. Malapit sa may dalampasigan ang kanilang tahanan, kung saan tanaw mula roon ang karatig lugar ng Quezon. Bagaman sa isla nakatira ang kanilang pamilya, masaya naman noon sila Pantat sa kadahilan ng araw-araw silang nagtutulungan ng kanilang mga kadugo para maiahon sa hirap ang kanilang pamilya. Dahil sa katatapos lang noong mag-aral ni Pantat sa elementarya, kung kaya't puspusang pag-iipon ng kanyang ginawa, maipagpatuloy lamang ang pag-aaral niya hanggang sa sekundarya at kolehiyo. Maigi itong tinataguyod at hindi pinapabayaan ni Pantat sa paniniwalang ang pag-aaral ang mag-aahon sa kanila sa kahirapan. Dahil sa alam naman ng kanyang mga magulang na ginagawa niya ang lahat para makapagtapos, kung kaya't suportado siya nito sa lahat ng bagay. Habang naroon pa siya noon sa isla, kung ano-ano ang kanyang ginagawa para makatulong sa kanyang pamilya, nang sa gayoy hindi na ito gaanong mahirapan kapag mag-aaral na siya sa bayan. Isang araw, habang namimingwit ng isda si Pantat sa dalampasigan, lumapit ang kanyang 3 tiyuhin sa kinaroroonan niya. Pantat! Nga pala, kailan ang lipat sa Quezon? Bungad na wika ng isa niyang tiyuhin. Baka ho sa mga susunod pang linggo, tito. Bakit ho? Sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng kanyang tiyuhin, agad naman siya nitong tinabihan habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, mahinahon itong tumingin sa kanya habang sumasagot ng, Ano ka ba? Para makabigay naman kami sa'yo kahit papaano. Kung may mga away sa'yo doon, sabihin mo sa amin ha. Huwag kang magtago. Matapos nitong makapagsalita, agad naman siya nitong tinulungan sa kanyang ginagawa. Sa paglipas pa ng mga araw, naging puspusan ang trabaho nila Pantat. Iniwasan din nila noong gumastos ng kahit isang kusing, gawa ng nag-iipon sila para sa kanyang pag-aaral. Halos palaging maiyak-iyak noon si Pantat sa tuwing ibinibigay ng kanyang mga magulang ang salapi nitong kinita sa buong araw. Mahirap man para sa kanyang tanggapin ang bagay na yon, alam ni Pantat na ang mga salaping kanyang tinatanggap ay simbolo ng tiwala at pagtupad sa kanyang pangarap ng mga ito. Habang papalapit ng papalapit ang araw ng pasukan, mas lalong naging abala si Pantat. Lahat na ata ng kadugo nila ay pinapabisita siya sa bahay nito para mabigyan ng kanilang konting tulong sa kadugo nilang naghahangad ng pagbabago sa kanilang angkan. Dahil si Pantat lang noon ang nag-iisang pamangkin nilang mag-aaral sa sekundarya, kaya lahat ng kanilang makakayang ibigay ay ibinibigay nila rito. Sa pagtungtong ng araw ng pag-alis ni Pantat, hinatid pa nila ito sa bago nitong tahanan sa Quezon. Malapit lang yon sa kanilang paaralan, kung kaya't panatag siyang iniwan doon ng kanyang mga magulang. Paglabas ng mga ito sa kanyang silid, bigla namang naagaw ang kanyang atensyon ng kanyang ama nang mabilisan siya nitong inakbayan sa gilid ng kwarto. Pantat, meron akong ibibigay sa iyong napaka-importanteng bagay. Mas maganda ng hawak mo to para siguradong ligtas ka rito. Kapag may kailangan ka o may panganib kang nararamdaman, bulungan mo ito. Gaano ka mang kalayo sa amin, darating kami para makapagbigay ng tulong sa iyo. Huwag kang mag-alangan, Pantat. Magtiwala ka lang. Seryosong wika ng kanyang ama habang iniaabot sa kanya ang isang telang nakalagay sa supot. Nang marinig ito ni Pantat, bigla naman siyang napatingin sa kanyang ama sa kadahilanang yon ang unang beses na makita niya ang mukha nitong napakaseryoso. Upang wala na silang maging pagtatalo,
Mariin namang ipinangako ni Pantat na dadalhin niya ang bagay na yon sa lahat ng oras. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakaalis ang kanyang mga magulang sa kanyang bagong tirahan. Sa pag-alis ng mga ito, hindi niya maiwasang makaramdam ng pangungulila, gawa ng yun ang unang beses niyang mawalay sa kanyang pamilya. Masakit man ang bagay na yon para sa kanya. Alam niya sa kanyang sariling kinakailangan niyang magpatuloy para sa kanyang mga pangarap. Sa paglipas ng 1 linggo, nasanay naman doon si Pantat kahit papaano. Bahay paaralan lang ang kanyang naging destino noon, nang sa gayoy hindi siya maimpluwensyahan ng mga bagay na maaaring sisira sa kanyang kinabukasan. Ayon kay Pantat, na ang pag-aaral niya noong mga oras na yon, tila ba araw-araw ay sarili niyang buhay ang nakataya sa bawat pagpasok niya sa paaralan. Kapag may mga paksa siya noong hindi niya maunawaan, pilit niya yung pinag-aaralan para hindi bumagsak ang kanyang mga grado. Ganon at ganon ang ginagawa noon ni Pantat hanggang sa hindi maglaon, nakilala na siya sa kanilang paaralan. Siya lang naman kasi ang nanguna sa kanilang seksyon na binubuo ng mga magagaling na estudyante sa kanilang lugar. Dahil sa katalinuhang ipinamalas ni Pantat, kaya na may marami ang lumapit sa kanya para makipagkaibigan. Halos karamihan ng naging kaibigan niya noon ay magagandang babae na kung saan kasama niya palagi sa anumang gawaing pampaaralan. Akala ni Pantat, magtutuloy-tuloy na ang ganoong kaganapan sa kanyang pag-aaral, subalit hindi pala. Kasabay ng kanyang pagiging kilala sa kanilang paaralan ay siya namang pagdami ng kanyang mga kaaway na palihim sa kanyang sumusubaybay. Animoy nagmamasid lamang ang mga ito sa mga pagkakamaling maaaring gawin ni Pantat na siyang magsisilbing rason para sa kanila upang ito'y pabagsakin. Isang hapon, habang mag-isang naglalakad si Pantat pabalik sa kanyang tinutuluyan, bigla niyang nasipat ang iilan sa kanyang mga kamag-aral na merong kasakasamang mga lalaking animoy hindi nag-aaral. "Pantat, may gagawin ka ba? Sumama ka muna sa amin. Meron tayong gagawin." Bungad ng isa niyang kamag-aral. Nang marinig ito ni Pantat, ninais na lamang niyang huwag itong pansinin sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili kung anong pag-uugali ang meron sa kamag-aral niyang yun. Sa paglapit niya sa mga ito, laking gulat na lamang ni Pantat nang bigla siyang itulak ng isa nitong kasama na parabang meron yung itinatagong galit sa kanya. Ilang ulit man niya noong subukang lumagpas sa harang na ginawa ng mga lalaking yon, tila ba naging imposible ito para sa kanya. Nang hindi na maatim ng kanyang kamag-aral ang kanyang ginagawa, napilitan itong siya ay sapakin sa pagmumuka. Matapos itong gawin kay Pantat, doon na siya pinagtulungan hanggang sa dumating ang puntong dahan-dahan ang kumakalas sa kanyang katawan, ang kanyang wisyo. Kahit kayang makipagsuntukan noon ni Pantat, ay hindi niya ginawa sa takot na baka maapektuhan ito ang kanyang pag-aaral. Sa pagbalik ng kanyang diwa, nagulat na lamang siya nang magising siya sa silid ng pagamutan. Naalis na din sa buo niyang katawan ng kanyang kasuotan, gawa ng may mga pasa siyang kinakailangang gamutin. Nang akmang tatayo na mula roon si Pantat, agad naman siyang hinawakan ng isa niyang kaibigan habang nagwiwika ng, "Huwag ka munang gumalaw, Pantat. Kakalagay lang ng albularyo ng mga gamot sa iyo eh. Magpahinga ka para naman mabawi mo ang lakas mo." Nang marinig ni Pantat ang sinabi nito, tanging paghinga na lamang ang kanyang nagawa habang hinihintay ang manggagamot na tumulong sa kanya. Sa pagsilay niya sa isang matandang naglalakad, agad naman niyang napansin ang hawak nitong supot na ibinigay sa kanya ng kanyang ama. "Iho, matanong ko lang, saan mo nakuha ang bagay na ito?" Tanong ng matanda. "Bigay ho sa akin yan ni Itay. Ang sabi niya, proteksyon yan sa akin laban sa mga masasamang loob.
Bakit ho, Manong? Kalmadong sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng matanda, ninais na lamang nitong huwag magsalita sa kadahilanang naroon ang kanyang kaibigan na maiging nakikinig. Upang magkaroon sila ng seryosong usapan ng manggagamot na yon, ninais nitong gumawa ng paraan para mailayo pansamantala sa loob ng kanyang bahay ang kaibigan ni Pantat. Dahil sa nagkataon naman noong hindi pa kumakain si Pantat, kung kaya't naisipan ng matandang utusan ng kaibigan nito na bumili ng tinapay sa panaderya. Nang marinig ito ng kaibigan ni Pantat, agad din naman yung lumisan sa bahay ng matanda, alinsunod sa utos nito. Sa puntong silang dalawa na lamang ang natira sa loob ng bahay, marahan naman siya nitong nilapitan habang tinatanong ng, Saan ka ba nang galing, iho? Taga-Sibulan ho ako, Manong. Bakit ho? Kampanteng sagot naman dito ni Pantat. Nang marinig ito ng matanda, agad naman itong ibinigay sa kanya ang supot at mabilisan siyang pinadamit upang paalisin sa tirahan nito. Magmula nung inilahad ni Pantat ang kanilang lugar, tila ba naging mailap na ang matanda sa pagkausap sa kanya na para bang labis siya nitong iniiwasan. Hindi naman niya yun gaanong binigyan ng pansin, gawa ng maaaring may kinakagalitang tao lamang ang matanda sa lugar na yon. Bago pa man makabalik ang kanyang kaibigan, nakaalis na siya sa bahay ng matanda. Masakit pa man noon ang kanyang buong katawan, pinilit niyang makabalik sa kanilang tinutuluyan. Upang hindi na masyadong kumalat ang balita ukol sa nangyari sa kanya, ginawa ni Pantat ang lahat para hindi mapansin ng mga taong taga roon ang dinanas niyang pambubugbog sa kamay ng kanyang mga kamag-aral. Iniiwasan niya ding magtanim ng galit sa mga ito para naman kahit papaano'y maipagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral. Kinagabihan, habang nakahiga si Pantat, hindi niya mapigilang mapaiyak dahil sa sakit ng kanyang nararamdaman. Dinagdagan pa yon ng sama ng loob dahil bigo siyang matapos ang kanyang mga takdang aralin para sa mga susunod na araw. Tay, pasensya na ho kayo ha. Medyo nagpapabaya ho kasi ako ngayon eh. Mahirap palang mawalay sa inyo, no? Hindi ko masabi ang mga nararamdaman ko. Wika ni Pantat habang siya ay nakahiga. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagsasalita, bigla na lamang siyang natigilan nang makaramdam siya ng kung anong nilalang na nakatayo sa kanyang harapan. Pagsilay niya sa kanyang tabi, laking gulat na lamang niya nang biglang tumambad sa kanya ang 4 na nilalang na nanlilisik ang mga mata. Pagtama ng ilaw ng gasera sa mga ito, doon nakita ni Pantat ang kanyang ama at tiyuhin na seryosong nakatingin sa kanya. Dahil sa mga pangyayari, napag-isip-isip ni Pantat na maaaring pinaglalaroan lamang siya ng kanyang paningin. Ang ginawa niya, kinusot niya yon ng bahagya at sa muling pagsilay niya sa lugar, bigla namang nawala ang mga nilalang. Matapos ang mga pangyayaring yon, dali-dali namang iniharap ni Pantat ang kanyang muka sa tapat ng dingding para wala na siyang makitang kakaiba. Binalot niya dinoon ang kanyang katawan ng kumot sa paniniwalang ligtas siya sa loob nito. Kinaumagahan, ninais ni Pantat na lumiban sa klase. Wala naman kasi siyang magagawa noon dahil hindi niya pa kayang mag-aral. Kahit wala siyang ginagawa sa loob ng kanyang silid, pinilit niyang magpalipas oras doon hanggang sa dumating ang iilan niyang mga kaibigan. Sa pagsapit ng tanghali, inaasahan na ni Pantat ang kanyang mga kaibigan na dadating sa kanyang inuupahang silid. Alam niyang darating ang mga ito sa kadahilanang doon ito nakahiligang kumain ng pananghalian. Pantat, nandyan ka ba? Tanong ng isa niyang kamag-aral habang patuloy sa pagkatok ng pinto. Nang marinig ni Pantat ang sinabi nito, agad naman niyang binuksan ang kanyang silid para papasukin ang kanyang mga kaklase.
Habang kumakain ng mga kaibigan niyang yon, pansamantalang hiniram niya ang mga sinusulatan ng mga ito upang malaman ang kanilang naging paksa sa araw na yon. Matapos kumain ng kanyang mga kaibigan, agad naman niyang tinanong ang tungkol sa kamag-aral nilang nanakit sa kanya. Bagaman hindi niya yon pinangalanan, alam ng kanyang mga kaklase na yon ang may gawa sa mga pasa niyang tinamo noong nagdaang araw. Hindi pumasok ang nanakit sa'yo, Pantat. Unang beses nangyari yun. Siguro natakot yun. Kasi baka isumbong mo sa guro natin eh. Sagot naman ng kanyang kaibigan. Dagdag pa nito na magmula noong elementarya sila, gano'n na talaga ang gawain ng kamag-aral nilang yon. Ngunit dahil sa lakas ng koneksyon ng pamilya nito, kung kaya't madali nitong naabsuelto ang anumang reklamong ipupukol sa kanila. Kapag nagkataong ding kursunada niya ang kanyang pinabugbog, papasok yon sa mga susunod na araw para kutsain ito at pahiyain sa lahat ng kanilang kamag-aral. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Pantat na maaaring katulong ng pamilya ng kamag-aral nilang yon ang mga kalalakihang nagtulong-tulong para siya ay bugbugin. Dahil sa mga nalaman ni Pantat, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng galit sa mga ito, gawa ng wala siyang maisip na dahilan kung bakit nagawa siya nitong pagdiskitahan. Maaaring naiinggit yun sa kanya, subalit alam niya sa kanyang sarili, hindi yun sapat na dahilan para manakit ng kapwa. Sa pagsapit ng gabi, habang natutulog si Pantat, muli na naman niyang kinausap ang telang itim na ibinigay ng kanyang ama. Pumasok kasi sa isip niya noon ang mga katagang ibinili nito sa kanya bago siya nito iwan sa kanyang tinutuluyan. Akala ni Pantat, simpleng tela lang ang nilalaman ng supot, kung kaya't malaya niya doong ibinubulong ang lahat ng kanyang galit at puot sa kanyang kamag-aral. Matapos niyang mailahad ang mga bagay-bagay, muli na naman siyang nakaramdam ng kakaiba sa paligid. Pagsilay niya sa madilim na parte ng kanyang silid, muling bumungad sa kanya ang 8 nanlilisik na mga mata ng mga nilalang na mabilisan din namang naglaho. Kasabay ng pagkawala ng mga ito ay ang pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid. Dahil sa pangalawang beses na itong nasilaya ni Pantat, inakala niyang may masamang espiritu ang nanananahan sa lugar. Upang makumpirma ang kanyang haka-haka, lumapit siya sa manggagamot para ilahad dito ang nangyayari sa kanyang tinitirhan. Subalit, nang malaman ng manggagamot ang kanyang hinaing, tapatan nitong inilahad sa kanya na siya mismo ang pinanggagalingan ng mga nilalang na yon. Matapos nitong maibigay ang kakarampot na impormasyon, agad din naman siya nitong itinaboy sa bahay nito. Animoy meron itong bagay na iniiwasan sa kanya na siya namang hindi gaanong maintindihan ni Pantat. Upang maresolba ng mag-isa ang kanyang mga katanungan, maigi niyang pinag-isipan ang lahat ng sinabi ng matanda. Ikinonekta niya din yon sa mga katagang inilahad ng kanyang ama sa pagbabakasakaling meron siyang makukuhang impormasyon doon. Dahil sa matalinong bata naman si Pantat, kung kaya't sinunod niya ang habilin ng kanyang ama sa supot na ibinigay nito sa kanya. Habang hindi pa noon sumasapit ang gabi, tinangka niyang tawagin ang kanyang ama sa loob ng supot upang patunayan kung totoo ba ang bisa nito o hindi. Yun lang kasi ang naiisip na rason ni Pantat kung bakit patuloy siyang pinaparamdaman ng kung ano-anong nilalang. Tay, kung totoo mang naririnig niyo ako ngayon, maaari bang magpakita kayo sa akin? Pakiusap, Tay. May mga bagay lang akong nais malaman sa inyo. Wika ni Pantat sa telang kulay itim. Matapos niyang kausapin ito, naghintay siya ng ilang oras hanggang sa hindi na niya namalayan na unti-unti na palang tumatalikod ang araw. Sa paglaganap ng dilim sa paligid, laking gulat na lamang ni Pantat
nang bigla siyang makarinig ng mahihinang pagkatok sa kanyang silid. Akala niya noon ang may-ari ng kanyang tinutuluyan ng kumakatok, subalit pagbukas niya, bumungad sa kanyang mga mata ang kanyang ama, kasama ang 3 niyang tiyuhin. Kumusta ka na, anak? Mabuti naman at tinawag mo ko. Bungad na wika ng kanyang ama. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman yung pumasok upang hindi sila makita ng may-ari ng tahanang tinutuluyan ni Pantat. Dahil sa mga pangyayaring yon, doon niya napagtanto na totoo ang abilidad ng supot na ibinigay ng kanyang ama. Ilang oras pa ang lumipas, nagpaalam na din ang mga itong aalis na para bumalik sa isla. Nang mapagtanto ni Pantat na masyado nang madilim ang buong paligid, mariin naman niyang pinigilan ng kanyang ama na umalis. Bukod kasi sa walang ilaw ang bangka nitong sinasakyan, masyado na ding maalon ang dagat. Huwag mo kaming alalahanin, Pantat. Mas nakakagalaw kami ng malaya sa gabi. Ano man ang dilim ng kapaligiran, hindi ito hadlang sa amin ng iyong tiyuhin. Siya nga pala, yung mga kaibigang mong nanakit sa'yo, kailanman ay hindi mo na yon makikita. Ipagpatuloy mo ang iyong ginagawa para sa pagdating ng panahon, ikaw ang mag-aahon sa amin sa kahirapan. Alis na kami. Mag-iingat ka rito. Kung may kailangan ka o may nanakit sa'yo, ibulong mo lang dyan sa hawak mo. Sagot naman ng kanyang ama. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman yung naglaho sa kanyang harapan. Magmula noong inilahad ng kanyang ama ang bagay na yon, kailan may hindi na muling nasilayan ang kamag-aral niyang minsang nanakit sa kanya. Maging ang mga magulang nito ay walang kaide-ideya kung nasaan ang anak nila, na parabang naglaho na lamang ito na parang bula. Wala naman silang maaaring mapagbintangan sa pangyayaring yon, gawa ng wala silang hawak na kahit anumang ebidensya para pumaratang ng kapwa. Sa pagsapit ng bakasyon nila Pantat, doon pa lamang niya tuluyang napag-alaman ang totoong nangyari sa dati niyang kamag-aral. Nang medyo tumagal-tagal na kasi siya sa isla ng Polilio, harap-harapang inilahad ng kanyang ama ang totoong nangyari sa batang yon. Ipinagtapat nito sa kanya na siya at ang mga tiyuhin ni Pantat ang may kagagawa ng biglaan nitong pagkawala. Upang mas lalong mapatunayan ang kanyang mga sinasabi, ipinakita ng kanyang ama ang damit ng kanyang kamag-aral matapos siya nitong bugbugin. Ipinakita din ng ama niya ang mga kasuotan ng mga kasama nito upang mas lalong patunayan na totoo ang kanyang mga sinasabi. Nang magkaroon si Pantat ng libreng oras, dinala siya nito sa isang bukirin kung saan doon niya inilibing ang bangkay ng kanyang kamag-aral. Tandaan mo, Pantat, hanggat nabubuhay kami, walang sino man ang maaaring manakit sa'yo. Hindi namin hahayaan na may manduro sa'yo o may mang-ape kahit wala ka namang ginagawang pagkakamali. Ipagpatuloy mo ang iyong pag-aaral at kami naman ang bahala sa ibang mga gawaing hindi mo kayang gawin. Tandaan mo, anak, sa'yo nakasalalay ang ating angkan. Dinadala mo ang ating simbolo na kayang kumontrol sa ating lahi. Upang maiwasan mo ang hindi kaaya-ayang pangyayari, iwasan mong bumulong sa tela na yan hanggat hindi ito lubusang kinakailangan. Palagi mong tatandaan, anuman ang ibubulong mo dyan, utos yon sa ating buong angkan. Wika ng kanyang ama habang pinagmamasdan nila ang libingan ng kanyang dating kamag-aral. Magmula noong araw na yon, kailan may iniwasan na ni Pantat ang bumulong sa tela. Ginagawa niya lamang ito sa tuwing may mga taong labis siyang kinaiinggitan o di naman kaya'y may itinatagong galit sa kanya. Ilang taon pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakapagtapos ng sekundarya si Pantat. Tumuloy siya sa kolehiyo, subalit hindi nila nakayanan ang gastusin. Nang wala ng pagpipilian si Pantat, bumalik siya sa kanilang isla
para doon maipagpatuloy ang kanyang buhay. Sa pagkawala ng kanyang ama, doon na dahan-dahang nagbago ang kanyang ugali. Upang hindi na mahawaan ang kanyang mga kapatid, sama-sama niya yung pinaalis sa isla para mamuhay ng payapa sa ibang lugar. Magpahanggang sa ngayon, ayon sa kapatid ni Pantat, kasalukuyan pa rin itong pinamamahalaan ng palihim ang kabuang isla ng Pulilyo. Bagaman hindi na nila ito nakita, mariin pa rin silang naniniwala na doon pa rin yon nakatira kasama ang kanilang angkan na naiwan sa isla. Pero ang tanong ngayon, nasa na kaya yung ginamit ni Pantat na kayang kumontrol sa angkan ng mga aswang sa pamamagitan lang ng bulong sa telang itim? Okay, opinion ko sa kwento. Ano kayang nilalaman ng telang itim na yun? Kasi hindi niya binuklat, di ba? Or binuklat niya, hindi ko lang napansin sa pagbasa ko ng buong kwento. Kasi sobrang angas, isipin niyo, bubulong lang kayo, makokontrol nyo yung buong angkan. Pero pakiramdam ko yung tatay ni Pantat, yun yung pinakagabunan ng lahi. So pag bumulong si Pantat dun sa telang itim, kung ano man yung nakapaloob doon, maririnig ng tatay niya, tas uutusan niya yung mga tauhan niya. Parang ganun para sa akin lang Kasi pag sinabing buong angkan, once na bumulong ka ron sa tela, dapat buong angkan nandun. Kaso hindi, parang ilang piraso lang ba? 4? Kasi yun yung pinakalas na nakita ko, 8 namumulang nalilisik na mga mata sa dilim. 8, so baka 4 yun na tao. Baka ganun nga, no? Yung tatay niya yung pinakagabunan, namumuno dun sa buong lugar. Tapos siya yung sinusunod. Pero nakakalungkot lang na nangyari yung inambugbog kay Pantat na kamag-aral niya. Pero sa palagay ko, tama lang rin naman. Kasi wala namang ginagawa sa'yo si Pantat, naiinggit ka lang. Ba't mo kailangan saktan? Di ba dapat pag ganun, makipagkompetensya ka na mag-aral ka rin mabuti para matapatan mo to, hindi yung sasaktan mo. Di ba? Ito naman sa akin lang. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.